Magandang umaga, narito na po ang latest sa binabantayan natin na si Bagyong Leon. As of 4 a.m., huli itong namataan yung sentro nitong si Bagyong Leon sa lahing 645 km silangan ng Tugigaraw City, Cagayan. At nananatili pa rin po itong severe tropical storm although lumakas po siya bahagya. May taglay pong lakas ng hangin malapit sa gitna na 110 km per hour may pagbugso na umaabot ng 135 kilometers per hour at kumikilos po west northwestward sa bilis na 10 kilometers per hour. Kumikita po natin dito sa ating latest na satellite image, yung rain bands po nitong si bagyong Leon ay nakaka-apekto na sa may bahagi ng Bicol Region gayon din sa ilang bahagi ng Eastern Visayas at habang papalapit po itong binabantayan natin na bagyo, yung rain bands po nito most likely ay magdudulot din ng maulan na panahon dito po sa silangang bahagi ng Luzon. Kaya patuloy pong pinag-iingat yung ating mga kababayan dahil may mga posibilidad pa rin ng mga pag-ulan ngayong araw. Dobli ingat po lalong lalo sa areas na kasalukuyan ay nakakaranas pa rin po ng mga uh, pagbaha. Mamaya po alamin po natin yung mga areas na posible po makaranas ng malalakas ng mga pag sa mga susunod na araw. Alamin naman po natin ang nilalaman ng ating latest track forecast as of 5 a.m. So meron po tayo yung forecast track or yung central track, or magiging pagkilos nitong si Bagyong Leon sa mga susunod na araw. Meron din po tayong tinatawag na forecast probability cone. Yan po yung area na shaded or highlighted ng puti. Diyan po posibleng dumaan yung sentro nitong si Bagyong Leon sa mga susunod na araw. Meron din po tayong forecast intensity. Yan po yung inaasahang magiging lakas o kategorya ng bagyo habang patuloy po siyang kumikilos sa ating uh, sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. At yung area naman po na highlighted ng yellow or shaded yellow, yan po yung radius ng bagyo o dyan po mararanasan yung malakas na hangin na dala nitong si Bagyong Leon. Based po sa ating latest forecast track, kikilos pa po ito si uh, Bagyong Leon generally northwestward. At dahil nakapaloob po itong si Batanes, sa so forecast probability ko, hindi po natin nanaalis yung posibilidad na maaaring mag-landfall itong si Bagyong Leon sa may Batanes. Kung hindi man po siya mag-landfall, posible pong lapitan siya nitong sentro. Yung susunod na landfall scenario po natin ay dito na po sa may southeastern portion ng Taiwan. Samantalang based naman po sa ating intensity forecast, mataas po yung posibilidad na mas lalong lumakas pa itong si Bagyong Leon habang patuloy pong binabaybay yung silangang karagatan ng ating bansa. Hindi po natin inaalis yung possibility na susunod na labing dalawang oras, maaaring umabot po ito ng typhoon category at patuloy pa rin po itong lalakas habang binabaybay yung extreme northern zone area. Maaari po itong lumabas ng ating Philippine Area of Responsibility Thursday ng gabi or Friday po ng madaling araw. At habang uh, patuloy po siyang kumikilos northwestward, ay hindi din pa natin inaalis yung posibilidad. Mas lalo pa po itong lumakas pag nasa may area po siya ng Batanes at or southeastern portion ng Taiwan, maaari pa itong umabot ng super typhoon category. Kumikita din po natin sa ating latest na track forecast, malawak din po yung sakop ng radius nitong si Bagyong Leon. Ilang bahagi na po ng Libico Region ay nakapaloob sa radius ng bagyo. At habang patuloy pong lalapit itong si Bagyong Leon, mas marami pa pong areas ang makakapasok dito sa radius or yung malalakas na hangin na dala nitong si Bagyong Leon. Kaya naman nakataas ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa mga lalawigan ng Batanes, kagayan kasama ang Babuyan Islands. Isabela, Quirino, gayon din sa Nueva Vizcaya, Kalinga, uh, Kalinga, Abra, patandarahin sa Apayao, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, gayon din sa Aurora, at sa northern portion ng Quezon kasama ang Pulilio Islands. Nakataas din ang signal number 1 sa Camarines Norte, sa eastern portion ng Camarines Sur, sa lalawigan ng Katanduanes, eastern portion ng Albay, northeastern portion ng Sorsogon, at sa Visayas naman nakataas ang signal number 1 sa eastern portion ng northern Samar at northern portion ng eastern Samar. So yung area po ng highlighted ng light blue sa susunod na 36 hours, habang papalapit po itong si Bagyong Leon, posible po nating maranasan yung mga pagbugso ng hangin na dala nitong binabantay na bagyo. Pagdating naman po sa mga pag ulan na dala nitong si Bagyong Leon, gayon din yung trough or extension nitong si binabantayan na Bagyo. Ngayong araw hanggang sa darating na Thursday, mostly portions po ng northern Luzon, gayon din sa western portion ng ating bansa, posible po yung malalakas na buhus ng ulan dala nitong binabantayan na Bagyo. So uh, base po ito sa ating latest na weather advisory as of 5 a.m., So based po sa ating weather advisory, ito po yung forecast accumulated rainfall sa so susunod na 24 oras. So total accumulated po ito sa susunod na 24 hours. Posible pong humigit 200 mm ang mararanasan sa ngayong araw sa Batanes, pati sa Cagayan kasama ang Babuyan Islands. Heavy to intense naman ang mga pagulan ngayong araw posible maranasan sa Ilocos Norte, Apayao, Occidental Mindoro at Antique. Meanwhile, moderate to heavy naman sa Ilocos Sur, Isabela, Abra, Kalinga, Calamian Islands, Romblon, Negros Occidental at Aklan. So mapapansin po natin hindi lamang po areas ng Northern Luzon, kaya din ilang bahagi ng Central Luzon ang mga karanas po ng mga pagulan. Gayun din sa western portions ng Mimaropa, Central Luzon, as well as Western Visayas. Hanggang sa darating po yan na Thursday. At pagsimula po bukas, posible din po yung mga pag malalakas ng mga pagulan around moderate to heavy intensity sa area po ng Bataan, Cavite at Batanga. So tatlong araw po yan na sunod-sunod na mga pag-ulan, mataas po yung mga posibilidad ng mapagbaha o pag ng lupa. Kaya sa ngayon pa lang, pinagahan at pinagiingat na po yung ating mga kabayan, especially yung areas na kasalukuyan ay nakakaranas pa rin po ng mga pagbaha. So outside naman po yung areas na kung saan nakataas yung tropical cyclone, wind signal number 1, posible din po yung mga pabugsubogsong hangin na dala nitong binabantayan na bagyo. So may chance po na makakaranas pa rin po tayo ng mahangin na panahon hanggang sa darating na Thursday, especially po sa si areas ng Bataan, dito po sa si Metro Manila, Calabar Zone, Mimaropa, Bicol Region, Visayas, Dinagat Islands, Surigao del Norte at Kimigin hanggang sa darating na Huwebes po yan. Sa kalagayan naman po ng ating karagatan, may babala po tayo sa matataas ng mga pag-alon dulot na epekto nitong si Leon sa dagat baybayin po ng Batanes, kagayan kasama ang Bubuyan Islands, Isabela, Ilocos Norte, Aurora, Quezon kasama ang Pulilio Islands, gayon din sila ang dagat baybayin ng Camarines Norte at Katanduanes. Delikado pong pumalaot, lalong-lalo sa ating mga kababayan na may mga malit na sakyang pandagat dahil maaari pong umabot ng walong metro yung mga pag-alon dulot na epekto itong si Bagyong Leon. Yan lamang po latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako po si Ria Torres. Patuloy po tayong mag-ingat. Maraming salamat at magandang umaga.